Welcome back mga kadangers! Welcome dito sa ating Inday Kuradang channel. And for today's video mga kadangs is we are going to have the final updates and review natin na Kujisan soap mga kadangs, which is very popular na makapagpapaputi ng ating balat mga kadangs. So kung nakatry na kayo ng product to, please comment down below your experience about this product mga kadangs. And today nga is I'm going to share to you my final thoughts about this lightening soap mga kadangs. But before anything else mga kadangs, kung hindi ka pa nakasubscribe at bago ka pa dito sa ating YouTube channel, please do hit the button below, yung subscribe button mga kadangs. And then click the bell also mga kadangs para ma-notified ka if ever mag-upload si Inday Kradang og new video. Let's go to the intro. Alright mga kadangs, as you can see in the title, we are going to have our final thoughts about our underarm lightening edition mga kadang. So, ginagamit na nga natin guys. I will just link sa iCard yung ating ginawang video about this soap mga kadangs. Yung meron kasi akong ginawa nitong 1 week update and then yung review, first impression review nitong soap na to mga kadangs. And today nga is I'm going to share to you my final updates and thoughts about this product mga kadangs. Alright, so yung ginagamit natin is yung pinakamaliit na size, which is the 45 grams, kasi hindi naman natin alam kung hiyang tayo sa product na to mga kadang. So we're going to purchase sa pinakamaliit na size lang kasi alam nyo naman, di ba? Baka hindi tayo hiyang, so masasayang din pag bibili tayo ng full size. Alright, so yung natira sa 45 grams natin is ito na lang mga kadangs. Ayan, sobrang liit na niya mga kadangs. Paubos na nga. Sobrang hindi na to magagamit. Maano na to, matutunaw na to. Alright, so for the update today is i-reveal ko sa inyo kung ano nangyari sa aking kilikili using the 45 grams of Kujisan soap mga kadangs. Mga nasa 1 month ko din nagamit ang 45 grams na sabon mga kadangs kasi sa ano ko lang siya naman ginagamit sa aking kilikili and sa mukha din. Sinasabunan ko din ang mukha ko and then dito sa liig ko kasi parang pinapuputi ko din siya kasi maitim din kasi yung aking liig during my pregnancy mga kadangs. Alright, so hindi tayo magpaligoy-ligoy pa. Tingnan na natin ating kilikili. So first is here mga kadangs, lapitan ko. Lapitan natin sa camera mga kadangs. Ayan, para malapit kayo. So this part right here mga kadangs is medyo maitim-itim pa mga kadangs, and of course dito sa baba. But then as you can see dito sa gitna is meron siyang mga nagbo-whiten na area. Ayan. And of course tong mga lines dito is medyo maitim pa yan sila mga kadangs. But I can observe na dito banda sa may gitna talaga mga kadangs is naglalighten siya mga kadangs. Alright, dito tayo sa kabila. Ayan, so you can see dito is talagang maitim siya mga kadangs. Dito, area is part right here. But then you can observe and see mga kadangs na merong area dito. Ayan na, nagdalighten. Andito medyo maitim pa siya mga kadangs. So, alright. Ano yung final thoughts ko dito? I can say mga kadangs is talagang effective si Koji-san sa pagpapaputi ng aking kilikili. Kasi as you can see and as I've observed mga kadangs is talagang merong mga area na naglalighten siya mga kadangs. And kung compare ko siya sa talagang kilikili ko before, after kung manganak is talagang sobrang itim mga kadangs, and ngayon I can say that nagla-lighten up na talaga siya mga kadangs. Parang nag-i-improve na talaga yung aking kilikili na as in na babalik siya sa dati kasi hindi naman talaga maitim yung kilikili ko mga kadangs. And wala naman akong ginagamit na mga whitening, underarm whitening mga kadangs. I just use
tawas in my kilikili kasi hindi naman talaga siya maitim mga kadangs. And yeah, kung talagang gagamitan ko lang siya ng tawas is hindi naman siya babaho all day. So yun, hindi ako gumagamit ng mga pampaputi ng underarm. So yung during pregnancy ko nga mga kadangs is nangitim siya. That is why ngayon is sinubukan kong magsabon itong Fujisan para ma-lighten up naman siya mga kadangs. And I can say that this soap is very effective in my underarm mga kadangs. And makikita mo sa mga reviews dito sa YouTube na talagang maraming hiyang sa soap na to. It comes to lightening and whitening their skin mga kadangs, no? So yun, I am planning to pursue and buy another products, and kasi nga meron din naman kasing dumating na PR sa akin na pampapaputi ng kilikili. So I have to switch product muna mga kadangs kasi kailangan kong i-review yung product na yon. So maybe we can use this after using that product na gagamitin ko ngayon kasi nga PR siya. I need to review that also and share my thoughts about that product to you mga kadangs. So switch muna tayo, but I can say that Kojisan soap is a good skin lightening product. So kung gusto nyong bumili niyon, very affordable and yung availability niya pala is very easy. Pwede mo siyang mabili sa mga department store, sa mga drugstore. So, hindi ka talaga mawawala ng Kujisan. Kahit nga sa sari-sari store, meron ng Kujisan mga kadangs. Thank you so much guys for watching. Don't forget to like and subscribe in the Ikuradang channel. And see you na lang sa ating next video. Bye!